hours later. Hello, magandang tanghali po sa lahat na nagluluto dyan. Andito na naman si ChristineSangTV na magluluto sa tanghalian nyo. At ang menu ko today ay tinolang isdang galonggong para sa tanghalian. At ayan po, nalunod ko na po yung mga sangkap. Ayan, kamatis, bombay, sili mahaba, at tanglad. Ang tanglad po mga mamis, yan po yung nagtatanggal ng langsa ng isda. Kaya yung tinula natin magiging mabango at masarap. At ayan po, ilodo na po natin yung isdang galonggong. Tubitaw niya ko nga, di ko magpatanog miriko. At ayan, 1 kilo po yan. Kaso nga lang, yung kalahati niyan ay tinabi ko na naman para po sa hapunan. Gaya po kahapon sa niluto kong sinigang na bangos. Ayan, iprito ko na naman po yun mamaya sa hapunan. Dahil po, nagtitipid po tayo. Kailangan po natin na magtipid, lalo na sa panahon ngayon na pandemic. Ayan. Ito na po siya. Ayan po, gumukulo na po siya. Lumalambot na po yung mga sangkap. At maglagay na po tayo ng timplada para maging perfect yung tinolang galonggong natin today. Ayan, lagay tayo ng konting bitchin at asin. At ito na po mga mamis. Ito na po yung affordable cooking ko today. Ang tinolang isdang galonggong for only 150 pesos. Ayan po, ready to serve sa tanghalian. At sa hindi pa ka nakapag-subscribe sa channel ko, please like, share, at pa-comment na din sa baba. At pa-hit po sa button bell para updated po kayo sa mga new cooking upload videos ko po dyan, mga mommies dyan, mga daddies. Ayan. At ilunod na natin yung dahon ng sibuyas para perfect na po yung tinolang isda natin ngayon. At ito na siya, luto na po siya. Maglagay na tayo sa plato. Ayan, maglagay na po tayo sa plato. For only 150 pesos, meron na po kayong tinolang isdang galonggong sa tanghalian. Ayan, kung gusto niyo namang makita yung mga affordable cooking ko, ayan, pumunta lang po kayo sa channel ko, ChristineSangTV. At andun po yung lahat ng mga luto ko na very affordable lang talaga at madali lang pong sundin at lutuin. Ayan, punta lang po kayo sa channel ko. At ito lang po for today. See you po tomorrow for my new cooking. Ayan, mag-iisip na naman po ako kung ano na naman lulutuin bukas.
Kaya see you mga mommies, mga daddies dyan na mahiling magluto. See you tomorrow at keep safe everyone at laging mag-wear ng face mask, face shield at kung lalabas ng bahay at magdala ng sanitizer or alcohol para iwas virus. Ayan. So, bye!